Mr. Senator Sir, coming 2022, malaki talaga ang kakarahapin na hamon ng susunod na administrasyon at susunod na composition ng Senado, Mr. Senator Sir. Well, definitely kasi napakahirap to. These are challenging times, especially Opo. coming out of the pandemic. Talagang lahat tayo, buong mundo ay apektado. At ang problema natin, dahil lalo sa Pilipinas, we are ang pinakamarami sa industry natin, service-oriented, no? Turismo, di ba? Yan yung mga hotels, restaurants, events, airlines, so mga services connected. 5 million. In fact, ang June, ang konektado directly or indirectly sa tourism industry alone, no? So, 5 million families. So, ito yung mga tingin ko dapat pagtuunan ng pansin. Kaya nga, in my own little way, na kahit ako'y Yes, sir. wala na sa gobyerno, sumusubok akong tulungan yung ating turismo, no? In fact, yung aking pong program that I started, yung mototurismo, or it's now adopted by the Department of Tourism o yung Philippine Motorcycle Tourism, no? Na sa pamamagitan po ng mga riders, we are promoting domestic tourism kasi kami mga rider, alam namin yung magagandang lugar, alam namin yung magagandang kainan. So by sharing all of these discoveries, we are hoping that people will see and will visit the places that we have already shared. No? Kung maganda yung lugar, pupuntahan nila, yung multiplier effect nito, June, will be enormous kasi magpapagasolina ka. No? Pupunta ka ng convenience store, magpunta ka ng palengke, kakain ka sa restaurant, mag-hotel ka. So, you know, the multiplier effect will really improve and help the economy. So, at least, I'm thankful ako sa Department of Tourism, sa Tourism Promotions Board, no, for making the Philippine Motorcycle Tourism one of the priority programs to promote domestic tourism. At syempre, in my own little way, at least meron akong, hopefully makatulong naman itong aking contribution, even if I'm out of government now, at least sana matulungan natin yung industriya ng turismo at mas stimulated ang economic growth lalo na sa mga probinsya. Opo. At sana ho sa 2022 ay ma-institutionalize ho ninyo itong mga inisyatiba na ginagawa ninyo sa pagtulong sa ating mga kababayan kapag kayo ho ay muling magkakaroon ng pagkakataon na baka babalangkas ng mga batas para matulungan ng ating mga kababayan ho, Senator JB Ejercito, sir. Well, sana June. Sana po. Ako kung mabigyan ng pagkakataon na makapaglingkod muli, bakit hindi? Kaya lang, syempre, mabigat talaga ang laban yun. Especially now that I'm not incumbent. Wala ako sa pwesto ngayon. Alam niyo na, pag wala ka sa pwesto, ang hirap ang hirap ng mabigat ang laban. Pangalawa, alam niyo naman yung pinaka-dilemma ko because my brother, again, is running, wants to run again for the Senate. Maghahati na naman kami ng boto nito, no? Talagang itong pinaka-dilemma ko kasi ang pinaka-nalulungkot ako, June, was because I was performing quite very well during the 17th Congress nung ako'y nasa Senado at inalagaan ko na maging malinis yung aking public service record. So, kaya lang ito'y naapektuhan dahil nga dalawa kami tumakbo. Kaya syempre nakakapanghinayang. Pero sana kung ako'y bibigyan ng pagkakataon muli na sa bayan ng Pilipino ay gusto kong makapaglingkod muli dahil yung pong mga pinasa ko, halimbawa yung Universal Healthcare Law, although pasado na po yan, it's a 5 to 10 year program yun yung implementation phase, malaking bagay kung yung principal sponsor or author is there to oversee its implementation kasi iba yung yung interpretation, iba yung history, alam mo. So yun yung yun yung pinanghihinayangan ko na yung especially in the implementation phase, it could have been better, no? Although ini-implement na ngayon yan, I have to be honest again na hindi ako satisfied kasi iba yung pagbigay prioridad mo kung nandun ka sa Senado, kung andun sana ako sa Senado.